Kitang bago. Ano nga ba? Aldi rin ka po. Wow. So guys, kung na-memory natin, so part 2 natin ito, isa na kami na, dalawa. Ito. Palo na iba. Yan! Matalaman mo. Okay na ka? Doon na ba? Hop! Yan. Nakata na, patakot na. Yan, ne. Ang sabab. Okay. Yan na. Okay. Ganyan na. Ay, papalit mo pa yan. Yan. Wala. Mag-improve ka pa. Diba? Yan na. Ano? Ano? Wala. Oh. Hop! Yung. Bravo! Hop! Ano? Ah! Ulo! Isa! Ako. Kakain ito, ne? Habang. Habang. Nanapatin, ne? Ne? Kakain niya na, ne? Parang daw nga, eh. Thank you, Lord. Ito si Makip. Madami din ang dito na ito. Makain ko sa ngayon. Kaya ka? Oh my God. Oo, sige ba. So, ba, anong kaya mo? Bagay ba biya? Guys, nakasap po kami ngayon. Sarap, diba? Ulo. Oo, diba? Napuno kami gaya. Napuno dito, diba? Nagsimula tayo again. Yan, nalo, diba? Okay. So again, ito yung kanyang stroke na kamay na hindi makagalaw, diba?